Hello guys, this is me Vanessa and welcome back to my channel. At kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa mga next videos na gagawin ko. A few moments later. So guys, ito na nga ipapakita ko sa inyo guys. Wait lang. Ito talaga ang Actually, hindi siya galing Pilipinas. Galing siyang Vietnam. Pero isa to sa mga gusto natin kainin sa Pilipinas. Alam naman natin yung nag-iisang prutas na talagang parang hindi tayo magsasawang kainin, no? Kahit araw-araw. Pero hindi naman siguro tamang kainin din araw-araw, diba? So ito na nga guys, papakita ko sa inyo. Are you ready? 10. Ayan. So, meron ako ditong mangga. Hilaw na mangga. Actually, itong manggang to, galing to sa Vietnam. Ang lalaki pala ng mangga sa Vietnam, no? Hindi ko alam kung may ganitong kalaking mangga sa Pilipinas. Kasi hindi ko pa na-try. Yung ganitong kalaki ha. Pero na-try ko na yung mga manggang parang kalabaw. Ito, hindi ko alam kung anong klaseng mangga to. Parang sa atin, hindi ko alam kung anong mangga to. Parang kalabaw ba yata? Hindi ko alam basta. Pero ang laki ng mangga niya dito. Ang laki ng mangga sa Vietnam, guys. Sa Vietnam to galing. Kasi nga, di ba guys, wala namang mangga dito sa South Korea. So, ewan ko kung inaangkat pa nila or yon. So, may binilhan ako nito, Philippine Mart. Actually, lahat na ng klase ng pagkain sa iba't ibang bansa. Gano'n sa India. Ewan ko ba, basta lahat. Basta ito lang yung talagang nakita ko na talagang gustong-gusto kong kainin. Ayan, so green mango tayo guys. So, isa lang ang kakainin ko kasi malalaki siya guys. Hindi ko naman pwedeng kainin lahat kasi nga baka hindi ko rin naubos. So, itong isa muna kakainin ko. Ayan, sinlaki ng mukha ko, di ba guys? So, ito muna kakainin ko today. At ito rin yung magiging mukbang ko for my vlog. Kasi wala akong maisip na contents ngayon eh. So, yun na lang gagawin ko guys. So, guys, balatan na natin ang mangga. Medyo natatakot pa ako magbalat eh. Yan. Sarap niya guys, so ang tigas niya. Saka talagang ano siya, hilaw na hilaw. Ito yung gusto ko sa mangga. Ayoko yung malapit ng mahinog. Alam niyo yun guys. Gusto ko yung talagang ano siya. Bango. Kaso guys, hindi ako nakabili na alamang. Kasi nung pinuntahan ko yung mart na binilang ko nitong mangga, ano siya, walang alamang. So, ang mangyayari, ang sausawan ko dito is patis. Pwede naman yun. Patis. O, diba? Ang laki niya. Guys. So, ngayon gagawin natin, hugasan natin. Siyempre, hihiwain natin guys. Laki niya, oh. Namimili na ako. So, kailangan ko ng malaking nalagyanan. Malaking nalagyanan, guys. Pwede ko siya i-fry. Para lang nagiiwan ng upo. Ayun yun, guys. Sarap na guys. Tandaan sa paghihiwa. Diba? Kasi ako minsan, sobrang, alam mo yun, mamadali ko, minsan nahihiwa ko. Minsan lang umawag ng kutsilyo. Parang masulok ko. Yan. So, iwan na lang natin. Guys, ito na yung mangga. O, diba? Ngayon, kukuha lang tayo ng patis. Kasi wala nga tayo alamang. So, ito yung kanilang patis dito. Ayan na guys. Ready to eat na. Ayan. Guys, ito na yung mangga. Ayan. So, kakainin natin yung manggang hilaw with patis. Ayan. So, patis lang magiging sausawan natin guys. Kasi nga, walang alamang. Sayang naman, di ba?
So, let's eat. Pasensya na may extrang aso. Yan. Nasukayin natin guys. Wow. Hindi siya masyadong maasim. Kasi hindi talaga siya maasim eh. Tapos, malutong siya. Harap. Ha. A few moments later. Ang dami. Ang dami pa, Busog na. Hindi ako nauumay, guys. Ang problema nga lang, busog na ako. One hour later. Guys, kumusta naman? Oh. Yan. Yan, konti na lang natira. 3 piraso na lang. Busog na ako. Actually, hindi ako nauumay, guys. Kahit paano. Kasi gusto ko naman talaga yung mangga. Ang problema nga lang ngayon, busog na ako. Kaya ko pa to. Busog na talaga ako, guys. Sige. Pero 3 na lang naman to. Hindi ko nakakainin tong buto. Kasi, busog na talaga ako. Ayan. So, ito na lang 3 kakainin ko. Busog na ako. Yung mangga kasi nabili ko, guys, lahat yun malalaking size. Wala silang maliliit. Kanina, nakita nyo ba yan? Nati-hati ko. Ang dami niya, di ba, guys? Busog na busog ako. Grabe. Hindi ko na siya mauubos, guys. So, ngayon, yan na lang naman. Kunti na lang. Hindi ko na siya mauubos. So, yun lang, guys. Sana nagustuhan nyo ang aking mukbang vlog ngayon. Dahil nga busog na busog ako. Wait lang. Yan. Hintay ko lang na bumaba yung kinain ko. Ayan. So, yun lang, guys. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe na aking YouTube channel at sa mga baguhan dyan, huwag nyo kalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel and pindutin ang notification bell para yan, lumigay na ako. Para ma-notify kayo sa mga next videos na gagawin ko. So, thank you guys. Thank you. Sana nagustuhan niyo yung aking vlog. At huwag niyo kalimutan mag-comment sa baba kung ano man yung mga gusto niyo sabihin, guys, na pwede kong i-vlog for the next videos na gagawin ko. Mag-comment lang po kayo sa aming or sa aking box. In comment box. So, see you guys. Thank you. Bye.